Ito na yung part 2 ng Bluetooth speaker natin, yung charging port problem. Papasok natin sa loob, i-install natin to. Yan, kabit muna natin tong board nya. Yan, baliktad natin. Tanggalan natin tornilyo sa likod. Yan. Guys, oh. May ipis pa, guys. Guys, yung ipis, guys, oh, tumatambay. Ayan, oh, tak-tak muna natin sa labas. Tsaka meron pa itlog ng ipis dito, guys, oh. Ayan, nakita nyo. Tatanggalin na rin natin yan. Tak na natin yung ipis, nawala na siya. Ito naman, tanggalin natin yung itlog. Ayan, guys. Yun, guys, natanggal na rin natin dito yung itlog ng ipis. Tsaka meron pa pala isa dyan, guys, oh. Ito yung bakas, tanggal ko na rin. Ayan, guys, dito na lang natin ilalagay. Dito. Ayan, guys, putasan na natin ng soldering iron. Lagyan pa natin isa dito ng tornilyo, guys, para di gumalaw. Guys, butas na siya, guys. Kaya maglagay din tayo dito ng butas, guys, para lagayan natin yung charger. Yan, guys. Hindi ba nagagalaw-galaw? Yan natin dito isa pa, guys, sa gilid para hindi gumalaw. Yan, guys. Yes, kasuan natin. Kulang pa. Guys, ito yung papel. Tinipan natin ng mas kinals natin dito para hindi siya gumalaw. Ayan, o. Ayaw. Ayaw, guys. Ganap tayo ng papwedeng cable. Yun, guys, meron. Sabihin good yun. May pula. Ganitong hanapin natin. Guys, nakarap na tayo ng wire na gagamitin natin para ilusot dito. Guys, putulin na natin. Ibubuhol natin to. Pinutulan natin para dito. Kahit ilain, kakalsyo siya dito, guys, sa ball. Ayun yung purpose natin dyan, guys. Kaya bubutasan natin yan dyan. Hindi natin pwede ilusot dito kasi may hila tong charger natin. Masisira yan, guys. Gagalaw-galaw yung charging port natin. Ayan. Habang pinapainit natin itong subukan natin kung okay na. Ayan, guys. Ayan.
Try natin pasok. Guys, pumasok na. No. Ayan. Ayan yung purpose ng ball guys, para hindi siya magalaw. May stable lang siya. Konting kaalaman. Yung red natin ay BCC or positive 5 volts. Itong black natin ay ground o negative. Itong white ay data negative. At itong green ay data positive. Ayan yung diagram ito guys, yung USB. Tapan muna natin. Testing muna natin guys kung ilaw. Saksak natin ito dito. Tapos dito. Hindi natin kung may indicator lights na pala. Guys, meron. Kita ba guys? Yan o. Guys, meron diba? Yan dapat yan. Ang purpose nito guys, kaya ako pinalatan para kasi yan guys para hindi gumalaw-galaw, maging flexible siya banda rito sa gitna, kaya babalatan natin ito. Kung hindi ba naka-epekto itong puti, kung hindi daw siya ng pula. Guys, dapat ganyan yung stable na yung pula niya. Para hindi siya gaano nahahatak. Kahit magalaw-galaw dito. Hindi gaano pressure dito guys. Kaya binalatan ko. Check muna natin guys kung mayroong voltage na lumalabas dito sa dalawang wire. Ito yung positive. Ito yung negative. Positive red. Guys, meron 4.2. Kaya assemblein na natin to guys. Balik tayo dito. Balik tayo dito sa tape. Okay, tape. Yung white positive. Ito guys, positive. Itong blue, white, negative. Guys, kabit na natin itong natin. Yan guys, umiilaw sa loob. Ibig sabihin, nagcha-charge siya. Tsaka yung ayun indicator lights, nakita nyo, ayun o, umiilaw. Kaya ginagyan ko ng butas para makita. Umiinaw, malakas yung ilaw. Yan guys, thank you. Sa mga hindi pa nakasubscribe, click na ito notification bell para lagi kayong update sa mga bago kong video. At kapag nagustuhan nyo guys, please like para makapag-upload pa tayo ng mga bago. Bluetooth mode. Guys, salamat sa inyong panonood.